Let's rip this open. Ayan. Ayan. Ganito siya kahaba. Mahaba siya. Yan, oh. Ang ganda. Gusto ko siya. Hi guys! Welcome back to my channel. And if you're new here, salamat sa pag-click mo ng video na to. And again, welcome sa'yo. I hope you like this video and consider subscribing. Today, ang gagawin natin is quick unboxing lang nung in-order ko sa Lazada na ring light. Marami akong nakikita na gumagawa ng DIY ring light, kaso hindi yata ako ganun ka-handy. Sabi ni hubby, orderin ko na lang daw yung sa Lazada. Sabi ko, ang mahal kasi nung talagang ring light na talaga. Sabi niya, ikaw, kung anong feel mong orderin. Sabi ko, yun na lang munang mura kasi nag-uumpisa pa lang naman ako sa ganito. So, ayun, may in-order ako sa Lazada na ring light. Dumating siya kanina. In-order ko siya nung Feb 4, tapos ngayon pa lang siya dumating. And today is February 18. So, medyo matagal. Ito lang siya. Pero dito sa ano niya, dun sa description niya, sabi niya, 6-pack accessory ring light and stand. Sabi pa sa details niya, package include, yun nga, yung 14 centimeters or 16-20. Yung 20 centimeters na ring light, yung pinili ko. Tapos, meron siyang 1 selfie stick, 1 mini tripod, 1 Bluetooth shutter, and 1 phone clip. So, hindi ko alam kung kasya siya lahat dito. So, parang ang liit niya. So, hopefully, kumpleto to. Para hindi na hassle na, diba? Yung kung magrereklamo pa ako kung sakaling kulang siya. So, ayun. Yung name nito is Hosen Dimmable LED Ring Light Selfie. So, ang price niya is 1,206 plus yung shipping fee, so umabot siya ng 1,256. So, ayan. Kaya bubuksan ko na kasi gusto kong makita kung kumpleto talaga siya. Let's rip this open. Ayan. Madali lang naman siya. Okay naman. Okay yung packaging niya. Ayan. Ayan. So, ganito siya sa loob. Maganda. Okay naman yung packaging and talagang maayos yung pagkakalagay. So, ito na yung ano niya. Ito yung mini tripod. Ayan. I think kumpleto naman siya. Pwede ko naman gamitin yung ano ko eh. Meron naman akong tripod na mas mataas pa. Ayan. Ito yung kanyang mini tripod. Then, ito yung kanyang selfie stick. Ganito siya kahaba. Mahaba siya. Ayan, oh. Ayan. Ito na yung mismong ring light niya. So, ito yung shutter niya. At saka yung clip, yung phone clip. Ayan. Pero hindi ko gusto tong mga to eh. Parang ang hirap ipitin ng phone. Parang feeling ko nasisira. Pero, okay lang naman. So far, hindi naman niya nasisira yung phone ko or what. Ayan. Ito yung ring light. Ayan. Ganito siya kalaki. Ayan. Mas malaki naman siya sa palad. Nandito yung ano niya. Ayan o. Beauty light. 20.5 by 3.5 by 25.5. Hindi ko alam alin yung ano doon. So, ito siya. Ayan, ang ganda. Tapos dun sa picture, ito yung pang-adjust niya. Sa picture kasi parang ang laki. So, akala ko malaki siya. Ganito lang pala siya kaliit. Kaya pala sabi ko, ang compact naman ng ng box niya. So, okay lang pala. So, yung plug niya is ganito. Ayan, pang USB siya. So, susubukan ko siyang lagyan ng ganito. Kung pag sinaksak, pwede na. Or kung sa laptop ba, or ano. Try natin. I hope pwede. Ayan. Ayan. Wala na akong makita sa sobrang liwanag. Ganito siya. Ayan. Ganyanin ko na lang muna. Ayan ang liwanag niya. Tapos alam ko, iba-iba to eh. Nadidim. Ayan.
Ang ganda. Gusto ko siya. Tapos, meron siyang warm. Basta tatlo yung color niya. Yung neutral and yung cool, I think. Yan yung cool. Feeling ko ito yung cool. Tapos, warm. Then, yung neutral. I think yun hindi ko sure. Pero, ayan yung color niya. Yung tatlo. Tapos, pwede siyang i-dim. Ayan, naka-dim na siya. Yan yung ano niya. Tapos, ito yung pinaka-bright niya. Ayan. Nice. Ayan. Ang ganda niya. I'm so happy. Natuwa talaga ako. Actually, maaga pa kasi ngayon, kaya parang halos kakagising ko lang. So, tas ito yung na-receive ko, ito yung bumungad sa akin. So, na-happy na ako. Ayan siya. Maliit lang, pero carry na to. Para sa nag-uumpisa, tsaka, ang liwanag niya talaga. Mag-i-insert na lang ako ng mga pictures mamaya kung ano yung itsura niya kapag sinindihan talaga na nakaharap sa akin. Ayan. So, yun yung difference, guys, ng may ring light at walang ring light. Actually, dito sa amin sa bahay, okay lang naman din na kahit yung walang ring light. Kasi meron kaming ilaw, yan, sa apat na sulok ng, namin, ng ceiling, yan. Meron kami yung maliit na yan, tapos meron pa kami itong malaki. So, maliwanag talaga. Pero pag, sabi ko, kung gagawa ako ng beauty vlog, yun, skincare, parang mas kita yung yung balat, parang mas kita talaga yung skin mo pag ginawa mo kung may ring light. So, ayun. Yun yung difference nila. So, yun guys, ang ating quick unboxing ng ring light na na-order ko sa Lazada. And I'm very happy na kompleto siya and maganda. Natuwa talaga ako. Hopefully, matibay at magtagal talaga siya. And then, mag-shoutout na din pala ako sa aking mga momshies na kasama dun sa aming group. Si Neris Diaries. Yan. Sobrang bait at talagang naging friend ko na dito sa YouTube talaga. Jenny JR Vlog, Mami Vera, Nes Enrique, TJ Toys Review, and Lifestyle. Rica Hernandez, Blessy Rodriguez, Eminem Vlog, Mom's Life and Cooking, Pamga Vlogs, Rachel's Vlog, Ces de la Paz, Chacha Balita, Patriel Ann TV, and Sis Lean. Ayun, kung meron man akong hindi nasabi, pasensya na kayo kasi biglaan lang yung pag-unbox na to, tsaka yung pag-shoutout ko na to. And then, yung iba rin pa na lagi kong nakikitang nagko-comment and nag-like ng videos, si Sis Flora Fard, ayan, Mang Teban TV, Fluffy Anika 123, Nico Santiago, Panginoon TV, ayan, isa sila dun sa mga nag-comment dun sa ginawa kong assumptions about me, ayan. My YouTube World, I hope na nasabi ko yun ng maayos, kasi MYZ YouTube World, ayan. And Kiss Fun, Techno Stuff, Cheska Ina, Javi Bella, and It's Mia R, ayan, yun yung mga YouTube channel nila. And guys, i-subscribe nyo sila kasi magaganda rin yung mga content and yung mga videos na ginagawa nila. So, ayan. Thank you guys. Pasensya na kayo kung mabilisan lang to. Yung mga hindi ko nabanggit sa shoutout na to, magkakaroon pa rin ako ng another shoutout sa mga susunod na video. Thank you guys for watching today. I hope i-like nyo pa rin ang video na to. And please, subscribe on my YouTube channel and click the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pang mga videos. See you guys again on my next video. Bye-bye!